Wow! Ayop ka! Ito na! Ayan mga ka-family. So, kailangan natin manghuli. May nanodokok gando. Ano talas? Ay! So, ayun mga ka-family. Napagod pa ang inyong deka-erotic. Napagod pa ang inyong likod mga ka-family kasi sobrang ganito talaga sila, tatakbo. Ayaw nilang ka, i-rotate mo ga. So, napagod ako mga ka-family. So, ayan, ayaw nilang magpakatay ka. Lumalayo sila mga ka-family. So, binili pa namin. Parang, lumilipad, besh, lumilipad. So, tayo na mga ka-family. So, kailangan ng katayin to para makain na natin mga ka-family. Ay. Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's. I'm back mga ka-family. So welcome back again to our YouTube channel. So for today's video mga ka-family, so I'm here at the bukid. Nandito po ako sa aming baler. Ayan mga ka-family, sa aming baler. So papakita po namin sa iyo kasi first death anniversary po ng aking papa, since my papa is in heaven. So ganyan mga ka-family. So nandito kami ka-family at meron kami biniling mga mga manok na ito siya mga ka-family, tingnan nyo. So ayan mga ka-family, kinukuha na ng aking brother. Paano nang pagbukod kaan kuya? So ayan, facility, tingnan, picture taking. Ayan mga ka-family, yan po ang aming kakainin mamayang gabi or bukas po. So ayan, sino may bunay? Kasi nabunay kuya. Nagbunay siya mga ka-family. Tingnan nyo mga ka-family. Ayun yung egg. Ayan. So ayan, sobrang madami sila mga ka-family. Ayan, kakainin lang po namin yan mga ka-family. At iba-family, ang huli tayo ng mga chicken. Ako na madam. Yun na. Alam mo na pag chicken. Ang dali-dali na mga ka-family magdakop kainin mga malgus na ini. Let's go ka-family, go. Marami ka. Kunay papa. So ayan mga ka-family, ano yung namin dito sa kumukulong tubig para maalis po yung mga balat nila. Ganito talaga ito pag nagkakati sa mountain. Ulo dyan, Daniel. A few moments later. So ayan, mga ka-family, ganito talaga. Malulusog sila mga ka-family. Tsaka ang laki talaga naman. Bakit best? Parang ang ikatlong best. Laro gani kuya ang mga paplo. Ito na. Lang buto na ganda. May udo. May ude. May udo. Ito na kuya, takmaan natin. Takmaation pa ang tawag doon. Takmaation. Kapag naman sa sobrang nga siya pala. Sa udo ini nag-live. Saan kaya nag-udo? Nag-udo tayo. Baka maglasang udet. Alala. Ay, ano na ini? Alala. Ay, tunos. Saro. Kuya lang, ini naarog ka ini. Kuya, ito na din siya. Inano na. So, ayun mga ka-family, may epilepsy po ito. Ito kakainin kasi epilepsy po ang tawag din. Ngayon, lumalis ka dyan. Ay, ginurot na pala ang bisuli. Deadso na pala sa teret. Ayan. So, ganito talaga kayo magkatay. Tigagurot talaga kain ang liog, bes, mga ka-family. So, Epilepsy. ganito. Pag mabulang, arog ka ini. Ano mo? Sa lubot pag ini. Di ako po niya. Ano ko? So, ayan mga ka-family, ganito talaga sila. Tingnan mo ito mga ka-family. Ito kasi, ano ang tawag dito kuya? 45 days ba ito? Ganito, tingnan mo, ang haba ng kuko. 10 years hindi nagpalong dos. Kaya tingnan mo yung kuko niya, ang haba. Hindi nagpapalong-palong ining maldos na ini.
kakatayin lang naman ka siya. Hindi niya na naintindihan ang sarili niya. Magkaulag mo para mo So, ayan, mga ka-family. Daniel, umalik ka dyan, tapulok-pulokan ka dyan, Daniel. Ala, wala nga ang bitis siya. Meron pa po dito mga ka-family. So, meron pa dito mga ka-family. Oh, mga baby. Hello? Bakit nakaganda ang formation? Tahimik sila mga ka-family. Ang tahimik. Hello? Hello? Ayan, nakaano silang mga ka-family. Ayan, naka-formation na po sila kasi kakatayin na po sila mga ka-family. Ayan, ang manoka. Gulo ko biniteret. Kuya, bakit ito iba? So, ito ka-family, kakaiba din to. Yan po yung ano din siya. So, ito, iba din tong, ibang lahi din po ito ka-family. Ayan. Uto may utsun ko. 45 days to, kuya. Kalo, sunang ni Kakatayin po namin ate mo. mamaya kasi yung ulam natin ito mga ka-family. So, ayan. So, kuha naman tayo mga ka-family doon ng mga chicken. Ipot na Kalo, anak. A few moments later. Marunong talaga tayo mga ka-family. Ayan. So, sabi na sa imo ba kuman sa manok? Ay, manok. Manok kami. Ganito lang ka-family. Ang kasimple lang po ang pagkuha ng mga chicken. Ayan, ganito. Wait lang. Ganon. Ay, o diba? Ang galing. Ganito tayo mga ka-family. Let's go. Another facility. Sabi na sa imo ba kuman ibalik ta daw ini sa mo. Ibalik ko daw ini. Di mo balik. Di mo na pagbalik. Family lumalakad ng matulin kasi ano siya matataba, hindi siya nakakalipad. Hindi naman ito yung mga gaya ng mga chicken na mabilis maano. Ay, uto na arayon, nabala ka ito kuya. Uy, digdig ka sana. Ang kalkal nga ako sa CR. Dumang ka, duman. Duman. Duman na ako mapakatoy ka mo. Duman na, napukal ka. Magkakatakas talaga. Ito ang kapamilya, pa-editin itong mga chicken dead. Ang paborito, chicken dead. Kasi deads na po, be. Deads na po ka mga Barbie. Kasi, naano na po siya, naalis na po yung kanyang mga ano, inaalis po talaga nito, ang pagkatabi, inaalis po yung mga dugo mga kapamilya. So, kailangan natin ilagay dyan sa kumukulong tubig para maalis po ang itong mga ano nila. Diyos ko, tawa nito. Kailangan po. Baka magputak-putak ini, oo. Ganon ka family, ganon. Ano sa mga kutsara, ganda. Ngayon nagkutsara kayo, dahil man ito makutsara. Balik mo. Post mo wala bibig. So mga ka-family, kailangan balik-balikin nyo. So, Daan-daan lang mga ka-family kasi Walang pag kiriguan yan. hindi mo to ka-family dyan, pati kayo masusugat kayo mga Kayo, ka-family. kung Daan-dahan lang. With Maha Salvador. Uy, ganda, balik kayo mainito. Ganito talaga ako dito sa mountain. Walang arte-arte mga ka-family. Dapat marunong ka maghuli ng mga ibon at ay ibon. Chicken big yung tawag. Ibon. Itong ibon na to, kasi ang bilis-bilis naman ito. Ay, bulig mo patawada ka. Ayan, babad natin ito Pagbalik ng... ko naman. Ano ni kuya? Naman. Tama na ba? Awasan mo na. Pati suba sa mengkel? Bay, nakanbilis na. Hindi mo na ko yung nandikis na. Tapos kukunin. Kuya mo, tumas. Uli, dito mo kayo mag... Ano to? Sa bitis mo lang, Tito Kaptan. Anati. Kapamilya, kailangan siya kapamilya. Ganito talaga kapamilya. Alis yan, baby! Ano ba? Saan po dito? So, may Odette! Wala lang ki ano, Dahon. tayo magsimula ko. Ganito lang. So, lumapit ka, ganda. Baka ang giti ko na iling. So, ayan kan. Ganito lang kapamilya ang pag-alis nito ng mga balahibo. Mainit, rep, mainit. So, ganito. Huwag niyo itong ano, ganito. Ang gumagawa na dito mga kapamilya, mga professional. So, huwag niyo itong gagayin mga kapamilya. Kasi ako talaga, professional talaga ako ganyan. Ang dali! Mga kapamilya, upak! Ganon. Ay, pusit ba ito? Parang sa pusit. Ganito lang ka-family. Pag medyo hindi pa naaalis yung kanyang ano, yung kanyang mga balahibo, pwede mo siyang lagyan ng panibagong tubig na kumukulong tubig. So, ayan. Umuulan dito mga ka-family. So, wala tayo dito mga ka-family ano. Sa ganito talaga tayo mag-ahit ng mado. Lulutuin kasi natin to para yan. Inuli ko pa ito mga ka-family ka. Kaya ang dami ko tayong effort dito ka-family. Ayan. Ay ko mainit din. Tawad ako. Grabe sakripisyo talaga mga kapamilya dyan pag mga ganito. Daniel, kung subunin mo ito para sa Why? Mag nalubog. Garoon nalubog ko kaya. Sa kung ayaw garoon lubog. Tito. Ha? At ka mo pa sa...
May pinapasok ko. So ay mga ka-family, kailangan ganito lang talaga ka-family to. Mabilis lang naman ang pag-alis ng mga balahibo pag nalalagay siya ka-family ang mainit na tubig, ganon. Kung ano dyan, kaya din namin mga bakla mag-ahit ng ano. Ayan ka-family, ganon. Diba? Parang na to. Ito ganito ang ginagawa sa mga inasal, ganito lang opa. Diba? Picture. Diba? Ang ganda. Baka magtaram ining madok. Ganito daw. Ay, di mo nagnanga na Teresa. Di nagnanga. Ugayso na be. Oh. Ugayso. Ngayon, sa mga kilo ng trabaho ng mag-alit. Sa akin, Ito. dito ngayon, dua. Mga kapamilya, ganito. So ay mga ka-family, nalagyan na po siya isa-isa. So, Ako na pero na bunay na tumatin ano garo pa sa. ito mga ka-family, hindi Wala pa na bunay aliyon mo garo na pa sa. ganun. Kasi hindi pa siya, pag hindi pa siya naalis yung mga balaybo, kailangan pang ilagyan ng mainit na tubig. Aliyon mo tama ati yung lamang an lugkaan. Ayan. Mainito na kuya, ula ka na doon sa facility. Tama na ang init, tama na be. So mga kapamilya dito, lahat to, siguro nasa 25 pieces po ito ang kakatayin namin ngayong araw para po sa death anniversary ng aking papa. So, mahirap lang tayo mga ka-family kaya ito lang talaga pinabili namin kasi ito talaga ang mura. Ang mahal ng karnitere. Sobrang mahal. Siguro pag bumili ka ng nagkatay ka ng isang baboy, I'm so tired. Ay, pati awot ka sa bahay. So, awotar. Ayan, ganun. So, ayan, kailangan siyang ganin-ganin eh. Ganyan. Ito mga ka-family, ganyan lang siya mga ka-family kasi hugas na naman natin ang banggang bongga. Hugas na lang naman natin. Boss. So, ayan! Nakaka-family, tapos na ako. Nakaisa na po ako kabali in 10 minutes. Naubos ko na po siya maalisan ng kanyang mga balaibo. Pero, ka-family, hindi pa po ito tapos. I-finalize pa po natin ito mga ka-family para maalis po ang inuugasan po ito ng bonggang-bongga. Inihirudan po ito para hindi po makain natin yung mga balahibo ng kanyang mga chicken. Ganon. So, ayan mga ka-family. So, after po nito, doon naman po tayo sa sa mga karne. Magkagayat naman tayo mga ka-family. 2 hours later. Mga kamiling lalaki sa bahay. Ang ingay ni mama, ang ingay mo. Di na ako nakakasalita ang ingay. Hindi po ito chicken curry. Ayan. So, ayan. Kasi, alam niyo po, pag mga ganitong okasyon, hindi mabubuhay ang mga bisita na walang gin, walang alak. Dapat merong gin na pampagana para manggana magtrabaho, ganyan. Serious. Mga ka-family. So, marami tayong gagawin mga ka-family. So, dyan lamang kayo. Keep on watching dahil makita niyo ang aking kagandahan. So, ganito talaga ang trabaho ko dito. Mag-aakit pa tayo ng buko next time. So, ayun mga ka-family. Buko. Magkakayod pa tayo mga ka-family. Marami tayong gagawin. Ganun ako kasi pag dito sa mountain. Ganyan. A few moments later. So, ayun mga ka-family. So, natapos na po ako magayat ng mga karne. Ang nabi ko talaga ng trabaho. So, ito ka-family. Nalagyan po ito ng pinangat. Yung parang gabi po siya mga karne. Basta pinangat. I-google nyo na lang. Gano'n. Let's go ka-family. Magugas tayo ng kaldero sa agad. Mama, ano to? Ganito ba to? Ganito talaga ang bagay. Pak! Gano'n. Ama kabugera. Bakit hindi ama kabugera tao dito? Kaldero kabugera. Ganyan. Kaldero mga ka-family. Ayan. So, ganito talaga tayo. Pak! Pwede ba itong pangsangga pag may kaaway ka? Ganyan o. Mag-aaway ka ng ka-family. Pwede ba sa inkanta dyan? Uy, ito ang ginagawa ng inkanta. Ano dyan? Let's go! Diyos ko po, tingnan ka. Sa inkanta, di ba pangsangga? Ito lang ang mga props nila. Kaldero lang, binuknak ang kaldero. Huwag kayo dyan. Sera kayo dyan. Ay. Ipos mo ganda, ipos. Sige mo na ako dyan. So, mga ka-family, ito pa ang poso namin. Dito po kami umiinom. Ayan. Hi guys! Andito kami sa... Dito po kami umiinom kasi po wala naman po kami water district dito sa bukid. Wala pong water district dito. So, ito po ang inuman namin. Ayan. Dito po kami gumaganda sa tubig na ito mga ka-family. Sa posog ito. Ini may ang takla ganda over. Pero tingnan mo naman ang ganda ang fresh. Nakaka-fresh po ang tubig dito kasi may halo po itong collagen mga ka-family. Dito na kayo mag-inom. Gin. May agad-agad. Ganon. Let's go mga ka-family. Po. Ay mama, mag-arog ka. So ayan mga ka-family, welcome back again. So hindi ko na dyan, natutulog pa ba kayo? Ayan mga ka-family, dito kami ngayon. So mambisi namin dito sa Singapore. Ayan, Singapore.
Uno na pala kapamilya. Ano po yan, madam? Ano po yan, madam? Kariba kang pagkain yan. Ano po, mama, anong apo dyan, mama, may mga sungay? Tanglad. Tanglad. Sa pag dakulon siya, tangladation. Ganyan, dakulon. Pag... Kita maagutong magpapagkita. Matay na mukha ni Masi. Daro mo na sana, mama. Madara man yan. Sana ka umaduman ganda dara sa kaldero.